So mga kayos, ito bagong full wave na ulit. Dating full wave pero mas pinull wave pa natin. Ito ang ating finished product. Super full wave. Yung isa standard full wave, ito super full wave. Kung meron tayong full wave sa Badja 125 na super, ito meron din tayo sa Badja 100 City 100. Kasi nabibitin yung ating kabady sa sound eh. Medyo nabibitin siya kaya pinakas natin yung charger system niya. Sige na daw boss, pa-under daw. Tingnan natin yung ating charging system. Nakabit na natin yung ating super full wave. Titingnan natin yung ating charging system kung umukay ba. No limit yung charger na to mga kayos. No limit charger. 11 natin, may get. Yan o, kumasama na siya ng 14. System pa yan. Nakaabot na ng 16 niya mga kayos. Malaki na yung battery niya kaya walang kaso yan. Hello na.